vlog. In today's vlog, nandito tayo sa Cabongaoan Beach! Guys, mag-lunch po tayo. Guys, ngayon magbubukas po tayo ng dinosaur egg. With arurusi. With arurusi. Arurusi. So guys, ito na po yung progress natin. Nagsisig ko yung paa. Guys, may nakuha po tayong magical na bato. Hanap pa po tayo. Wala po dito masyadong mga shell kasi nandito pa po tayo sa layo. Guys, naghahanap po tayo ng mga rare material sa ocean. Ngayon uminit na po ng konti. Wait, parang may nakita ko na red na maliit. Ang hinahanap mo. So guys, ito po yung white sand. White na white. So guys, ito po yung sand. Tingnan po natin kapag may shell. Kasi
Dito mas madami po kayong, kapag mas malalim po ang dinig nyo, mas madami po kayong makukuha na shell, tapos mga bato na magaganda. Wow! Swimsuit time! So guys, dito din po sa Cabongaoan Beach, meron din pong famously known na death pool. Nandoon po siya. Hindi na po tayo pupunta dahil malakas na po alon dito. Maganda yun. Okay. Unang post ng bata sa beach. Hi guys. Professional swimmer rings. Tapos ganun yan. Sabi ko sa inyo, professional swimmer. Professional swimmer part 2.
ko yung talong takpan natin binili. Hindi ko kaya! Okay. Thank you to Sunrock Hot Beach Resort for giving the cottage and accommodation for the making of this video. And this is their contact number for more information. That's it! Please like, comment, share, and subscribe, and ring the notification bell down below so you won't miss any of our vlogs.